Ano? Ano la? Sir Road. Salamat sa thumbs up. Uy, salamat sa dalaw. So, nag-live tayo para update po. Nag-update po ako. Update muna sa YT kasi matagal akong hindi nakapag YT. So, balik ulit tayo sa live. So, pa-silent lang muna tayo. Get a chance to win gadgets, coins, and Silent lang muna ako ngayon. Thank you, Sir Road. Salamat, Sir Road Stream. Ayun, salamat. Ay, wala ka para. Ay, wait lang. Bigyan pala kita ng moderator. Nakalimutan ko. Ayan, sir, may pala. Bigyan na kita ng moderator para sa susunod pag pumasok kami, moderator ka na. Okay na yan, Ma'am Adventure. Welcome po. Ayan, salamat. Ayan, salamat din po sa'yo. Ayan, may yan? Moderator ka na. Yan, so nag-live lang ako para ma-update tayo kasi matagal na po akong hindi nagla-live. So, ngayon, pag ganyan lang muna yung live ko. Habang wala pa masyado nagtatambay sa atin. So, balik ulit ako sa Palaro Live. Para managdagan na yung ating revenue kasi ang tagal nang hindi nadadagdagan yung revenue ko. Yung revenue ko ay nasa 57 pa lang. So, sobrang matagal na siya. Salamat sa jacket host. Ayan, welcome. Kaya, naisip ko na mag-live ulit dito. Kasi wala akong upload. So, araw-arawin ko na lang siya i-live. Pag ganitong oras tanghali at saka mamayang gabi pag may oras, magla-live din ako mamayang gabi. Kasi matagal talaga akong nawala. Bawi-bawi tayo. So, halos mga 2 taon din ako hindi masyado active dito sa aking channel. So, di pa ako nakakapaglakwat kaya magla-live lang muna ako. Para mapuno ko na yung aking revenue kasi 57, sayang naman di pa tayo nakakasahod ng mag 2 taon na. 2 taon nang walang sahod. Wait, puntahan ko yung bahay mo, Sir Ridge Adventure. Roads pala, Sir Roads. Dito ako sa, ayan, tapos ka na yan sa may munting farm, di ba kanina? So, dito naman tayo sa kwentong kalokohan or, ayan, hanap nga ako ng para parang harang tayo. Ayan, sa traffic muna tayo. 3 minutes lang siya. Harangan lang muna natin. Ay, buto lang harang. Ay, wala akong harang dito. Bakit hindi nagbigay si Lolo ng harang? Oh, lang harang. O, di pa nakadikit itong aking phone na isa. Ba't walang harang? Asan yung harang? Baka nasa gitna. Sa kanilang lokasyon. Sa Davao po pala kayo. Sa Davao pala kayo, sir? Sir Rem, sa Davao. Davawenyo ka pala. Davawenyo. Tuwing Sunday nga lang ako makapasok ng live sa araw. Di pa ako monetize. Ay! Di ka pa monetize? Ang laki-laki ng bahay mo.
Kala ko monetize ka na. Kala ko monetize ka na. Papaharangan pa naman kita. Ay, wait. Dapat yung mahaba pala yung ano. Sige, tapusin ko na muna itong ano, traffic sa Davao City. Tapos, mag-apply pa ako sa'yo ng isa pa. Kala ko muni ka na, Sir, ano, Sir Rim. Kasi yung laki na ng bahay mo. Mas malaki. Ay, hindi pala. Mas malaki pala bahay ko. 2K ka na, oh. 2,140 ka na, no? Diba? Ang laki na ng bahay mo, pero di ka pa pala muni. Kala ko muni na. Kasi karamihan ngayon, yung mga nasa 1K pa lang, muni na sila. Sa 2K pa lang, muni na sila, no? Hindi ako makapokus sa Whitey House. Sobrang busy sa trabaho. Ay, kaya pala. So, ano, yun din ang ano, pag mga busy tayo. Ayan, pag mga busy talaga. So, ako, hindi na ako nakapag focus din sa YT kasi, ayan, di ba, busy din ako. Ay, may nagpapatugtog pala, wait lang. May nagpapatugtog, mute muna ako. Ayan, wait lang. Open ko lang yung aking main. May nagpapatugtog kasi dito sa kabila. Open ko lang sa isang cellphone. Playing lang ako sa'yo, sir, ano ha, sir, ano, Rims. Nakamute ako kasi may nagpapatugtog.
Ayan, wala na. Ay, buti wala na nagpatugtog. Masi-CPR kasi ako, kaya nag-mute. Ilan ba ang isang sahuran dito para malaman ko kung maliit lang. Wait lang. So, ayan. Wala na nagpatugtog. Hindi parehas, bakit iba-iba? Ano yun, sir? Hindi pare-parehas talaga yun kasi syempre, halimbawa ako, hindi naman ako masyado updated. Tapos kung nag-vlog man din ako, kung may video ako, kung hindi madami nanonood sa akin, kung hindi maraming views, kung hindi sila nanonood ng mga ads, mga harang. So ayan, maliit lang ang kita. Yung iba nagla-live sila, may mga palipad sila, may mga madami nagpapalipad sa kanila. Di ba yung mga super chat, mga members, super chatter, mga ganon. Kaya dagdag din yun sa sa mga sa sasahurin.
Ganyan pala, okay hosti, pasensya na makul talaga ako. So, okay lang yun, wala problema dyan. Okay lang yun, so walang problema dyan sa magtatanong. Kasi kung alam ko lang din ang sagot, so share ko lang din sa inyo. Sa totoo lang naman, marami pa akong hindi alam dito sa YT. Ha? Akala ko nga monetize ka na, kasi alaki na ng bahay mo. Nasa 2.1 ka na. Akala ko monetize ka na. So, di ba gagaling ka dun kay Ma'am Margie Vinyas? Kay Ma'am Margie Vinyas ba? Kanina, no? Doon ba? Tama ba? Doon ba kita nadikitan? Kala ko marami ka nang alam. Okay lang yun. Matututo ka rin. Marami ka rin alam sa susunod. Oo, hindi naman malaking sahod dito sa sa YT. Kung ano lang, small YouTuber ka lang, hindi yan malaki. Kaya yung iba puro sila nagla-live, 'di ba? Nagsusupport sila kasi may mga nagsusuper chat diyan. Dagdag din sa revenue yung super chatter. Kain tayo. Basta pag naano mo na yan, basta pag ang revenue mo, pag napuno mo ng $100, pwede na siya sahurin. 5K. Kasi kung 550 ang value ng $1, so 5K yun. Harap din kasi magtanong sa live, lalo na kapag marami tayo hindi napapansin yung tanong mo. Kasi madami silang ina-entertain. Maganda magtanong pag kunti lang yung tao. 'Di ba? Ganun yun. Ang iba, 'di ba, nagla-live sila, madaming tao sa kanila. Pag sobrang madaming tao na nagla-live sila, tapos may mga super chatter pa, masahod din sila ng malaki-laki. Yung iba, buwan-buwan sila sumasahod, yung mga nagla-live lagi, tapos may super chatter, tapos may mga upload pa sila. Mga madami nanonood ng upload nila. Depende. May sumasahod sa nagla-live. Lagi sila nagla-live araw-araw. Daming tao dun sa kanila. Isang buwan, sumasahod sila ng 10K. Meron. May kilala ako ganun. Kada buwan sila sumasahod. Parang wala naman akong kausap dyan. Sakto, wala akong kausap, no? Wala naman masyado manonood ngayon ng live kasi ngayon lang ako nag-live. Matagal ako ha? Ano? Napakalas naman. Ngayon nga lang umangat yung WS ko dahil may nagpe-play sa mga playlist ko.
Pag napunta ka sa mga live, sabihin mo na kailangan mo ng WH. Di ba mahilig ka pumasok sa mga live, tapos nakikipagdikitan ka. Ayan, ano mo doon sa kanila na kailangan mo ng WH, pa-play ka naman. Mas maganda doon sa hindi madaming tao. Pupunta ka sa mga hindi masyadong madaming tao kasi papansinin ka. Pag sobrang madami kasi yung mga tao sa live, hindi yun napapansin. Pero depende sa nagla-live. Depende din sa nagla-live. Pag konti lang yung tao, punta ka doon sa mga live. Napunta ka, mahilig ka kasi pumunta sa mga live, di ba? Sabihin mo na ano, kailangan mo ng WH, hindi ka pa monetize. Ayan. Patulong ka. Laki na pala ng bahay mo. Ilan na ba WH mo? Kailan ka nag-umpisa mag-YT? Ilan na WH mo? Nakain ako. Hoy, 5 million viewers. Pag mapunta ka sa live, kung hindi masyado madaming tao, sabihin mo na ano. Mahiya ako eh. May nag-focus sa akin ngayon. Araw-araw na niya ako pinipina sa iyo siya. Kano nga ang masun. Hindi, wag ka mahiya. Wag ka mahiya, sabihin mo na ano, na hindi ka pa muni. Basta sabihin mo lang na hindi ka pa muni. Kahit hindi mo sabihin na i-play ka. Pwede sabihin mo lang na ano, di ka pa muni. So, kailangan mo pa ng WH. Malaki yung bigay ng WH pag sa ibang bansa. Sino yun sa US na nagpipli sa'yo? Malaki yung bigay ng ano, galing sa US na nagpipli. Pag revenue galing sa US, malaki din ng bigay. Basta galing sa ibang bansa na nagpipli sa'yo, mas malaki ang bigay na WH kaysa dito sa Pinas. May mga ano naman, mababait na nagla-live. Tumutulong sila sa tumutulong sila sa WH. Nag-play sila. Basta lagi ka lang din nandun sa kanila nagsusupport. Ganon sila. Okay, done na ako sa'yo. Oh. Tapos ko na pala yung ano mo. Ano ba to? 16 minutes yata to. Ay, 16. O, 16. 16 minutes. 16 minutes mo na video. Dati, WHO 500 plus lang. Nung simulan niya akong i-play ngayon, 800 plus na. 1 week na niya akong piniplay. O, diba laki ka agad ng ano? 1 week 300 agad ang dagdag sa'yo. Ang bilis. Malaki kasi bigay ng ano pag sa ibang bansa ang galing ang WH, malaki ang bigay. Lalo na pag sa US talaga yun. Ayan. Adi nag-play ako ay mo. Tapos malaki yung revenue pag galing ng US. Sino yun na ano nag-play sa'yo? Baka nagla-live ba yun? Nagla-live ba siya? Baka nakapunta na ako sa live niya. Anong pangalan? Ano ka? Kailan ka nag-umpisa mag-YT? Nag 1 year ka na ba?
Bawat play niya sa akin, 10 eyes piniplay niya. 10 hours? Ano yun? Anong 10 eyes? Bawat piniplay, 10 eyes piniplay niya, send niya video sa messenger. Ano, 10 hours? Bawat piniplay, 10 hours? Ano yun? 7 month pa lang. So, malapit ka na pala mag 1 year. 7, 8, 9, 10. Ay, matagal pa. Matagal ka pa mag 1 year. 7, 8, 9, 10, 11. Ay, 7 months pa lang hanggang 1 year. O, matagal pa ka. Makukuha pa yan. May nagpilipinas sa'yo, makukuha mo na yung WH mo. 800 na, mabilis nga eh. Mabilis nga siya mabilis gumalaw. Atin channel naka-play. Ay, may computer siya. Ang ganyan, may laptop sila. Ang mga ganyan kasi may yan sila, may computer or laptop. So, marami silang browser na ino-open. Kaya 10 channel naka-play. Kasi iba-iba account. Hindi pwede kasi isang account lang. Kaya iba-ibang account ang play sa'yo. Tapos 10 channel. Ibig sabihin naka-computer sila. Kasi sa computer pwede mag 10 browser. So, sinasabay-sabay sila play. Kaya ganun. Ako wala naman ako computer. Hindi ako makaka-play sa iyo ng madami. Maganda pag may computer or mga laptop yan. Kahit 20 browser yun kaya yan. Tapos iba-ibang account. Ano? Ano? Oo, laptop gamit niya. Hindi na lang daw niya ako bigyan ng banana kasi malaki na daw bahay ko. Tapos na lang daw eh. Oo, malaki na ang banana mo. Makukuha mo na lang yun sa mangisda ka na lang. Mangisda ka na lang para managdagan banana mo. O di ba? O may laptop. O di ba may laptop kasi pag ganyan. Hindi naman kaya sa cellphone 'yan. Pag may laptop, computer pwede 'yan. 10 browser ang gamit niya. Kaya 10 account din. Play ikaw lang. Mag-isa. Kaya mabilis ang pasok. Anonym ng kanyang channel. Nagla-live ba yung nagpe-play sa'yo? Anonym ng channel niya. Ano?
Sino yung nag-play sa'yo? Ano? Baka maano ko yung channel niya. Para makabisita din. Para makapunta rin ako sa sa channel niya. Puntahan ko din yung channel niya. 'Di ba? Matagal na rin siya hindi naka-live, update lang siya nag-video. Matagal na rin siya hindi naka-live, update lang siya nag-video. Channel niya Jane Tony US Vlog. Jane Tony US Vlog. Check ko nga. Wait lang. Check ko dito sa aking isang phone. Wait lang. Kung dikit ko na ba siya? Wait lang ha. Check natin. Jane Tony. Buti na lang tinulungan ka. Buti na lang mabait. US Jane Tony US Vlog. Buti na lang mabait siya. Tinulungan kanya sa WH. Ito ba? Ayan, nakita ko na siya. Nakadikit pala ako sa... Ay, hindi pa pala ako nakadikit. Ipakita mo sa akin. Ito pala, ito siya. Hindi pala ako nakadikit sa kanya. Didikitan ko siya, ayan. Ito ay main channel ko ito. Inopen ko sa isang phone. Ayan, Jane Tony US Vlog. Ang kanyang bahay ay nasa 4.6T. Siya ba yan? Ayan, siya yan. Didikitan ko siya. Ay, hindi pala talaga siya nagla-live. Hindi siya nagla-live kasi yung live niya, yung live, wala siyang live dito. Ayan, nakita mo na? Nakita mo? Yun ba yun? Ayan. Wala siyang live dito. Hindi ko naman siya makikita. Sige, didikitan ko siya. Hindi ko alam kung pwede ako magdikit na naka-live ako. Try ko didikitan ko siya. Pwede naman siguro. Subukan ko na lang. Subukan ko magdikit na naka-live. Baka pwede. Pinuntahan ko na yung bahay niya. Ayan. Didikitan ko na rin siya para hindi pala ako nakadikit sa kanya. Mabait naman siya, Mabait siya naman, paano mo siya paano ka nakita? Paano niya nakita na hindi ka pamuni ba? Saan kayo nagkita? Sa ibang live? Sa ibang live? Sa ibang live ba kayo nagkita? Kasi syempre, nasa harang ako. Hinarangan ko siya. Paano mo siya nakilala? Pumasok din siya sa live na iba. Kay Margie Viñas din kami nagkita. Sa live. Ay, buti na lang nakilala mo siya. Nakita mo siya na buti nakita mo siya nung nakilala mo siya. Makakatulong sa'yo. Dito sa YT, madami talagang mga mababait din dito. Marami din tumutulong. Yan, sa mga ibang live. Pag pumasok ka sa live, doon nakikita yung mga nag-vlog. Tapos pag sinabi mo hindi ka pamuni, WS pa yung kailangan mo, yun. May mga mabubuti talaga na nag-play talaga sa iyo. Lalo na yung mga ibang bansa. May tumutulong talaga magbigay ng WH. Diba? Ang bilis ng Ang bilis ng WH mo. 300 agad in 1 week.
Ay, sana all. Ganon. Ako, nag-live na din ako kasi bumaba na yung WH ko. Kaya kailangan ko na din update mag-live para mas mabilis ang WH. Nakakatakot din kasi pag hindi ka masyado updated dito, baka matanggal din yung harang mo kasi pag mababa na yung WH mo, natatanggal yung harang. Baka matanggal yung harang, madimuni ba? Pag umpisa ko sa YT, dikit na kami ni Margie Benias kasi palagi siya sa akin sa Limited. Kaya palagi rin ako sa live niya hanggang may contact na kami. Ha? Ako dati nakapanood na ako kay Ma'am Margie Benias. Dati. Kaya lang hindi na ako nag-ikot-ikot sa mga live. Kaya nawala na din. Ano? Uy, salamat. Sir. Sir Rim na lang, Sir Rem. Playing pa ako sa'yo, sir. Ayan. So, pangatlo ito. Ito medyo mahaba-haba ito, ha. 30 ano to? 30 minutes. Kanina, tapos sa pangatlong pangatlong play ko sa'yo. Kung makita mo ang profile ko, magkaparihal kami ng magkapareha kami ng logo dahil sa ay kaya pala ano ka pala, so may team pala kayo, kasali ka pala doon sa team, may GC pala kayo, sir, kasi karamihan pag mga ganyan na same profile ay may GC, isang team kayo. Ano ba yung team ninyo? Team ano? May GC kayo sir? Ako dati dami kong GC na sinasalihan. Kaya lang hindi na ako sumali sa mga GC, hindi na ako nag-active. Hindi ko naman sila lahat masupport. Mahirap din ang daming GC, hindi mo masupport lahat. Wala namang support sa team. Oo, mag-GC ka naman. Kaya ako dati may GC, maraming GC ako sinasalihan. May mga GC. Gumawa pa nga ako ng GC. Kaya lang, pag matagal na, hindi mo na kaya i-support lahat. Ano yun, sir? Na message, restricted. Ano yun na mo? Wala yung message mo. Hindi yun na masupport lahat. Hindi na masuportahan. Diba?
Kaya hindi na ako nag-ano sa mga GC. Kaya pala. Sige lang. O baka may makita, no? O baka sabihin na nag-ano ka. Sige lang, okay lang, sir. Ako wala na ako, hindi na ako nag-ano sa mga GC kasi minsan hindi mo sila masusupport. Mahirap na din pag hindi mo sila masupport lahat, no? Sobrang madami, hindi mo na kaya. Parang wala ka nang gagawin, kundi puro mag-YT na lang. Minsan kasi busy tayo, kaya hindi din masupport sila. Diba? Kaya wala na akong GC. Hindi na ako sumasali sa mga sa madaming GC. May GC man ako, na lang. Isa, hindi na masyado active dun sa mga GC. Hindi na ako naging active sa mga GC. Mahirap. Apat kami palagi nakasupport pero sila hindi ko na lang sabihin. Oo. Minsan kasi ganun. Minsan may ganun na ikaw support ka ng support tapos yung iba naman hindi nagsusupport sa iyo. Kaya alam mo yun, mas maganda na rin na lang wala nang GC kasi yung iba kasi nag-aaway-away din sa GC. Tapos hindi masuportahan lahat. Mahirap din pag hindi mo nasusuport lahat. 'Di ba? So maganda wag na lang din. Minsan wag na lang mag-GC, pero okay lang kung may GC na lang naman na kung mag-support okay lang, kung hindi okay lang din. 'Di ba? Dapat nga muni ka na kasi may ka eh. May GC kayo, so madami pwede mag-play sa'yo. Magdikit ako dito. Dinikitan ko si Sir si Sir Jane Tony Vlog. Si Sir Jane Tony Vlog. Ayan, dinikitan ko na siya. Nagdikit na ako sa kanya. Kay Sir Jane. Sa founder lang ako focus dahil may palaro. Anong palaro niya? Anong palaro doon? Papalaro ng yun? Palaro ng Gcash? Ay, nakaisang oras na din tayo, sir, sa chikahan. Ay, alas 3 na pala yung oras. Ay, salamat sa tambay mo. Nakaisang oras na din tayo sa kwentuhan. Kahit pa paano na-update din. So, dagdag WH din. Kahit pa paano may nagtambay sa live ko. Ayan, salamat sa iyo, sir. Maraming salamat sa usap. Ano?
Pa Gcash, eh, welcome po mga Windsor. Ayan sa Gcash. O, di ba? Maganda magtambay pag may Gcash, syempre, para may pera tayo. Pag walang ginagawa, pwede magtambay doon, di ba? Para may pera. Sa pa Gcash. Sa pa Gcash, Gcash. Uy, nakatatlong ano dyan, 3 million viewers. Ayan, maraming salamat. Hindi na nga ako nag-active sa GC. Nag-aantay na lang ako sa nasipain nila. Okay lang yun. Baka hindi din naman active ang iba. Hihintay ka na lang sipain nila. Kay. Minsan kasi pag may GC talaga nakakaano din kasi pag ano hindi mo na support. Minsan nakakaano din yun yung may GC. Nakaka ano yun ano sa ulo. Iba, hindi ka naman makakapag ano lahat. So kahit walang GC okay na yun, basta ano na lang lagi ka na lang magla-live, mag-upload. 'Di ba? Minsan, kung saan ka live, halimbawa nanood ka sa ibang live, may makikilala ka doon. Doon sila nag-play sila. Diba? Nahiya din ako nag-left sa GC. May tindahan ka ba dyan, hosting? Oo, meron. Oo, meron. May tindahan. Kaya iwan-iwan ko lang yung aking live. Iwan-iwan lang yung live natin. Ala, hindi pa ako tapos sa'yo ha. Ala, mahaba na oh.
Oy, naka 24 minutes na ako sayo. Naka 24 minutes na tayo. Oh, may tindahan ako kaya iwan-iwan ko lang yung live ko. Diba? Niwan-iwan lang natin yung live natin. Ngayon lang ako nag-live so medyo ano, haba-habaan natin yung live natin. Hala, mag-ano na pala ako. Ay, mag-ano na pala ako, maglulubat na pala. 36 na lang pala yung aking ano, yung battery. So 316 na. So mag-ano muna ako, so dami mo customers, malakas benta. Hapon na rin kasi ngayon. Hapon na rin ano, sir. Kasi pag ganitong oras hapon na medyo ano na yun, may nabili. Yung pinakamabenta sa amin ay mga sigarilyo. Yun, mabenta yun. Yung mga bumibili dito sa amin, mga sigarilyo yun eh. Sunod-sunod sigarilyo. Sunod-sunod yun, tinatawag. Puro mga sigarilyo. Bibili ng isa, dalawa. Ayan. Sigarilyo. Mga tao dito mahilig manigarilyo. Kasi pag mag 4 na, pag ganong 4, ayan, may ano na yan, nag-start na yan ng may bumibili. Pa isa-isa hanggang mamayang gabi na. Sunod-sunod means sunod-sunod na pero pakunti-kunti lang naman. So, ayun, 3:17 na, baka mag-end na muna tayo. Yan, baka mag-end na muna ako, sir. Sir, ano, sir? Reem. Sir, ano yung pronoun sa'yo? Road? Road? Sir, ano? Rude. Rem. Rude's Reem TV. Mag-end na muna ako sa'yo, sir. Tapusin ko na lang yung ano mo, ha? Malapit na rin ako maano. Ayan o. Malapit na rin ako matapos sa'yo, sir. Yung 30 minutes mo, nasa 27 minutes na ako. May tinda din ako sigarilyo dito, pero doon ko lang binibenta sa trabaho. Ay, sana all masipag. Masipag si sir. Ang sipag mo, nagtatrabaho ka sa ano. May trabaho ka na, may sideline ka pa. pag mga nagtatrabaho na mga ganyan trabaho sa'yo, sir, ano yun, di ba? Karamihan dyan is mga nagsisigarilyo, lalo halimbawa mga construction, mga ganon. Mahilig yan sila magsigarilyo. O, matatapos na rin ako sa'yo. Tatapusin ko yan, ha. Ayan. Di na ako magbabakas-bakas, ha. Di na ako mag-iwan ng comment. Basta tatapusin ko na lang yan. Malapit na yan matapos. Ayan, o. Yung red line niya. Malapit na siya matapos. So, tapusin ko lang siya. Nasa 27 na po. Sige, bye-bye. Salamat sa pag-entertain us. Ayan, welcome. Sige na, bye-bye na. Bukas na lang ulit. Bukas ulit or mamaya pag di ako busy. Mamayang gabi or bukas. Kasi lagi na ako mag-ano ngayon, magla-live muna para ano. Balik live muna tayo para gumalaw na yung revenue natin. Kailangan talaga musipag-host para sa kinabukasan. Yes po, tama. So ako din ay magtitinda na rin. So kailangan ako rin ay magtitinda na rin para ano, may pera na tayo. Kasi sa YT medyo matagal-tagal yung pera dito. Sa YT medyo wala naman, hindi pwede pang ano lang to, sideline lang ang YT, diba? So tinda muna tayo para magkaroon tayo ng pera. PM na out sa trabaho ko bukas. Ayan, so pwede ka mag ano, pwede ka mag live bukas pag nag out ka. Tambay na lang ako doon. Sige, thank you Sir Reem, Sir Rhodes Reem. Yan, salamat sa iyo sa tambay at saka sa chikahan, di ba? Ayan. Mag-end na muna ako, ha. Naka ano na ako, 1 oras at saka 28 minutes. So 3:20 na yung oras natin. So mag-end na po ako kasi ay 54% na lang. Mag-charge na po muna ako. Ayan, thank you Sir Reem. Salamat. See you next time.
Asan? Kaya pala, kaya pala andyan ka. Sir, mag-live ka ngayon kung free ka. Kung buong araw ka ng linggo free, mag-live ka na, sir. Mag-live ka, sir, maya-maya or ngayon. Bahala ka na kung kailan ka mag-live. Live ka, sir. Bye-bye, sir. Salamat. Maganda ako, ha. Bye-bye.